Kinsa diri ang nagdako sa probinsya? Taas kamot. Kinsa diri ang bisag kung sa'yo ipangutana dito ka batas? I grew up in the province. Nga ipangutanan ko nito kay magpadayon ta sa atong series, The Great Disadvantage. And with the thought na we are going to face setbacks, we are going to face problems, disadvantages sa life, but actually it can be your greatest advantage. No? Sa probinsya ka, kung katong mga nagpuyo sa bukid, probinsya, hindi lang probinsya na regular, katong yung dito napit sa bukid gamay, mga farm, no? Daghan disadvantages. Bantay mo? No, ako, nagdako ko sa bukid, no? Pag, kaniadto, wala may kurente. In fact, pag eskwela na ako o elementary, wala pa may kurente. Ang gamit namo kanang lampara o gas, kerosene ba? No, nga butalan nito pabilo kanang mga baso sa mayonnaise naman itaklob, no, bangagan ng tunga, butangan na og katong sa payong bitaw, andol sa payong. No, butangan ng pabilo nga koton. No, unay among suga. Daghan kayo disadvantages. No, and walay sakyanan kayo. No? Actually, naisakyanan, pero most times, schedule. No? Hibawan mo, nga anang orasa, muagi ang jeep. Dahil mo, kung dili nakakasakay anang ang jeep, buti pa sabot, paabot na sa gauma. So na to. No? Mag-eskwela ni ganyan to, lakaw, no? 4 kilometers. 4 ba na? Wala ra, no? Lakaw na muna. No, lakaw na, walay sakyanan. And layo po ng lungsod, parang sarap po naman itong lungsod, no? Ayaw kung may makakaukar ni ganyan to, kung na yung okasyon. Kasi makarelate. Wala, ayahay na mo. No, gini nga mga generation, ayahay na, no? Kaysa bukid karon bisag probinsya na may TV, na internet. Kaya ito kami, transistor radio lang. Katong di makakuha FM ba? AM ratanan. Ato na ako speak, kung ablihan ni mo ang likod, butanganan ng battery niya, speaker. Naroon ay transistor niya na iyang board. Ano di mo, pilar ka dayon kung natin. Kung ano, simple na kayo, no? Tulo ang battery sa usahay, duha ka gagmay. No, pwede mo isulod sa bag, maminaw ka tiba ng gulyat. No, mga rami ni Batang Hotse, ano. So, daghan kaayo mga disadvantages, no? Layo among sa gubanan ng tubig, walay gripo. So, kung kinahanglan ni magpundog tubig, maghakot ni balik-balik, labi na ang tinginit, pastilan. Kung tinginit, ang among balay, actually, doon man siya tubod, naman sa isang dayong lobos. Nakaadto naman ang uban sa inyo. Ako kit silang gipaadto sa, kung nangadto silang lutlog o liya, gipaligo, pinako sila sa dayong, kung walay mo, nga gripo. And, mahubas mo ko to, init-init. So, layo anong sa kubanan. Dagan pa siguro mga kilometro kapin. So, maghakot, layo. Layo kayo, magsagop. Kanya, again, minusuporta. Nagabutan. No? Nagkasuway ko sa una, pagtinginit, ang among pamahaw, ang sudan sa pamahaw, ginisang kapayas. Pagpaniud to, kapayas nga gikamunggayan, isabaw. Pagkapaniud to, pagkapanihapon, at saka na po. Kapayas na lang. Daghan mo may kapayas o kamunggay. No? Daghan kaya disadvantages, but when I try to, as I was trying to look back, those disadvantages became my great advantage. Nga naman,
if makapano lang ta mo utilize, mo take advantage sa atong great disadvantages, makalahutan yun ta. So this morning, my message is about taking advantage of your disadvantages. No? Nga naman, I realize na pag dako na ako sa probinsya, na-realize na ako mga disadvantage, nahimo siyang advantage. Nga no? Ang kinabuhi sa bukid, nagtudlo siya disiplina. Nagtudlo siya kakugi. Tungod kiwa may suga, walay kurente, sa'yo ay may matuog. Sa tinuod lang, kanina to, maglungag ko panihapon, kay most time, pag naaraw ko sa balay, ako manggil na ang magbigamo. Alas 4:30 pa lang sa hapon, nagluto na ko panihapon. Oh, alas 5, alas 5:30, manihapon namin. Ngit-ngit naman sa bukid, niya maningog ng gangis. Di ba? So, nakita na akong advantage tungod kay nagtudlo sa akong discipline, ikadua, patience. Pasensya. Hinay mo dagan ang oras sa bukid. Pareha naman yun, pero makita niyo ang pace sa bukid, lahi ra yun, ikumpara niyo mo sudan. Ang sabi na ito, advantage actually, you just have to learn to manage in taking advantage of your disadvantages. Nakita na ko nga advantage, bisag disadvantage nga layo ang lungsod, pero nakita na ko ang value bitaw sa pagtabang sa silingan o ikaw po tabangan sa silingan. Kunya ang silingan sa bukid, kanang tagsa ka kilometro kalagyo, silingan pa na. Oh! Kabalo mo sa syudad, dapat ni mo nga balay, di ka kailangan sa ilang apelido. Sakto? Pero sa bukid, kailan kayo na? Pag ingon na si Kuan, nada. Silingan na. Bisa ko sa kilometro ang gintang. Kung wala kay posporo, pwede ka mangayong baga sa silingan. Makita niyo ang value sa sharing. Ang mga taga-bukid, taga-probinsya, despite the disadvantages, they were able to take advantage of those disadvantages na manage nila. And it turned out to be an advantage. Nga naman, close man ang silingan sa bukid, bisag lagyo. Limang kakong na yung okasyon, maghinaturay na sunan. Oh! Kasi makarelate. Oh, maghinaturay na sunan. Di ba? Pag na yung okasyon, nagmurag pansit. Natuloy si Kuan nito, pansit. Ato magpansit, diningon po na ito, na iuli na itong Tupperware, may nakusok ka nito, iuli na itong Tupperware, kanang nanap po yung okasyon. Ito, bawal naman ang hugasan. Inigiuli, bawal ng hugasan. Ambot nga pangutana mo nilang mga karangan o gano'ng bawal ng hugasan. No? Ingana, bisag daghan disadvantages, pero dunay values na na-develop because they were able to manage those disadvantages. Makita nimo ang value sa kanang tabangan ka, umutabang ka sa uwan, ultimo, baga, manaymin ka ko iniaso ng silingan. Huwag may puspuro, layo ang lungsod. Tagsa may sakyanan. So, manaymin ka, iniaso ng silingan. Ato tanan. Dagag punot. Ayo, pwede mangayo baga. Ha? Pwede ra, no? Pwede ra ka mangayo kamungay silingan. Maghinatagay na. Ultimo gani usa, most times I've experienced this, nga bisan magpalit gani isda, na yung makapalit og isda ikag lungsod, gahina ng silingan. Karon wala na nakabalyo. Nagkato na tag-iya-iya, aho-aho. No? Pero, again, dapat ay nato katunan, with those disadvantages, pwede na siya mahimong advantage if we take advantage of those disadvantages. I don't know if you get the point.
Hello? No? I grew up na healthy. Ano man? Utan naman kami. Huwag yung sukad nga nidako akong tiyan dito sa bukid. Diri na sudan. Ganon, utan. Sa'yo ka matulog, sa'yo po kayo ka mamata. No? Alas 4 pa lang, nagtikaw-tikaw na sa kusina. Ipaandar ng radyo, naminaw na o balita. Tukar na rin, usok yung tukar. Oh, may silingan. Alas 5 balas buntag, no? Lakaw na ka, manigway nagbaka, wala na naman kinabuhi. Disadvantage. Pero, nahimong advantage nga naman na manage. Yung mo dapat i-manage imong disadvantage. Hello? Naatay mga disadvantages atong tanawon na ito kinabuhi. But if we learn to manage those disadvantages, we can take advantage of those. Amen? No? Maka-advantage sa ang mga taga-probinsya, grabe mo kayo nag-iskwila. Way bound. No, walay baon. Walay. Bisag walay baon o eskwela na. Ano man, dako kay motivation. Ang motivation, kung di ka mo eskwela, magbasok, magkasbalay. Maguna man ka, or maguna ka, or magharvest og mais, or magdaro. So, imong motivation, aron makasibat ko sa trabaho, mo eskwela ko. Hindi ba tinuod? Karon ang mga bata sa syudad, with all the gadgets, no, malipay kaayo, celebration kaayo, pag way klase. Di pa gani ganahan mo eskwela, ano man? Ay internet, na ay iPad, na ay computer, mag-YouTube, mag-Facebook, akong kanang kamaghuran si Christoph, may na kayo na mo. YouTube. Bibi, dada, YouTube. May na kayo na mo touchscreen. And murag reward sa ilahan na mabilin sa balay. Na naman, walay motivation. So, ang mga advantages sa syudad, nahimo sa kaya disadvantage. Labi na, pili ko manage. Hello? Your greatest disadvantage can actually be your advantage. Amen? So, when you have disadvantages, learn to manage them. Take advantage of your disadvantages. No? Katong, no? Naanad kag lagyo ang lakaw, naanad kag healthy. Right? Karon bisag ako mato country mall. No? Sakyanan. No? So, when we talk about disadvantages and how to manage it, one of the example na gigamit ni Paul is si Abraham. Let's read the story, no? In Romans chapter 4, verse 18 magsugod, doon ay dako kaya disadvantage Abraham. Ingon diha, even when there was no reason for hope, there is no reason for hope na yun. Wala na'y rason nga mulaon. Ingon diha, Abraham kept hoping, believing that he would become the father of many nations, for God has said to him, that's how many descendants you will have. And Abraham's faith did not weaken, even though at about 100 years of age. No, kita na mo 100 years old na anak. Si Abraham pa. In his old age, no, doon ay disadvantage, but he was able to manage it. No, nasabtan niya kung saan pag-take advantage sa mga disadvantages. Ang resulta, ang iyang greatest disadvantage, nahimong advantage. Nahimong testimony. Nahimong panigingnan. And he became the father of faith. No, yun siya. He figured his body was good as dead, and so was Sarah's womb. Abraham never wavered in believing God's promise. In fact, his faith grew stronger. And in this, he brought glory to God. He was fully convinced that God is able to do whatever He promises. So, how do we take advantage of our disadvantages? Kung sa may evaluate ko kung sa may mga disadvantages din mo. Di kayo kabalo mo speak. No? Manage those. No? And one day, mahimo ng advantage.
No, pag ako kilay, asset na. Ano? Right? No? Ang akong, pastor, ang akong greatest disadvantage, ang akong kagwapo. Daghan good mag-upod na ko, pastor. Ang imong greatest disadvantage, ang imong hambog. Ingon sa verse 18, no? Even though there was no reason for hope, Abraham kept hoping. He kept hoping. Wala nang reason. No? Dapat, no, how do we take advantage of our disadvantages? Number one, keep believing. Hindi mo dapat keep believing. Dahil sa may sitwasyon sa atong life, na wala naging pag-asa, ni asa ka, pero wala naging pag-asa. Si Abraham, it's more than just hoping. It's more than just ni asa. It's more than just nilaom. Abraham, kanang hoping nga nagigipasabot is actually related to kanang itong believing and trusting. Kanang hope niya can actually be translated trust. He kept trusting. He kept believing despite his circumstance, his situation that is telling him, imposible na. Nga naman, inani ang sitwasyon. Gitagaan siya sa Ginoo saan? Ang saan sa Ginoo, God said to him, you will have many descendants. You will be the father of many nations. Ang problema, before he can become a father of many nations, he has to have a son. Ang problema, in order to have a son, no, dapat imong wife, ang problema po, yung wife is barren. Siya, tiguan na. 100 years old. And Sarah, barren na. Hello? Wala na yun. Logic would say, it's hopeless. There are situations sa atong kinabuhi that has been, na nahimong great disadvantage na to when there are situations sa murag hopeless na. No. Hopeless na. Maminyo ko baka ako. Even if it is beyond logic, for Abraham, wala naging logical reason to believe. Wala naging logical reason na magpadayon pa siya glaong, but he kept believing. Yun naman dapat, keep believing. Let us learn to wait and trust God's timing. Lahi man yun ang timing sa Ginoo. Amen? Naagay timing ang Ginoo. And inani ang gibuhat sa Ginoo. God gave a vision to Abraham. But kanang nadamgo, gina-challenge mo sa atong circumstances. Kanang nadamgo, gina-challenge most times sa atong mga disadvantages. But even with those disadvantages, as long as sigurado ka nga muna intention sa Ginoo, keep believing. Inay mo dapat once again, keep believing. His wife is barren, he is old, his reality speaks louder than the vision of God sa iyang kinabuhi. His situation is speaking louder than his circumstance is speaking louder than the vision of God. But he kept believing. His disadvantages is speaking louder, but he took advantage of that moment. He kept believing. Padayon ang tuo. Basta na ay pulong ang Ginoo, na ay word ang Ginoo, padayon ang tuo. Amen? Basta na ay vision gihatag ang Ginoo sa imuha. No? Na ay vision gihatag ang Ginoo, you will become a leader of leaders. Pero imong sitwasyon is telling something else. No? Di ka kabalo kaya mo, no? Di ka kabalo yung istorya, mura ni ako, limitado ko, estudyante pa ko, ang mga nagtrabaho na po, no? Ang kasagaran excuse mga estudyante pa ko, napikoan, ang mga trabahante po, bigyan po busy ko, nagkakong-trabaho, wala ko yung time. No? Kanya, yung katong kuhan, mga once siya po, may nga po, tiguang na ko.
Nang Ginoo, asa maging kumulugaran eh. Kung bata, di ba, bata pa ko. Kung tiguang na, tiguang na kayo, hindi na ko pwede. Pilihan lang itong mga bata noon, Lord. Naamagintay disadvantages. But again, kana ng mga disadvantage na anak diha, aron dili ka mosalig sa imong kaugalingon, o dili mosalig ka sa Ginoo. Amen? Abraham kept believing, no? Usahay, ang vision sa Ginoo, it will be confronted by reality, it will be confronted by your weaknesses, it will be confronted by your past, it will be confronted with your pains. Magtaliwala ng tanan, you have to keep believing. When logic says it's hopeless, when logic says wala na pag-asa, ang mga tao sa Ginoo mo take advantage ng mga sitwasyon and they will keep believing. Amen? Bisan ng sitwasyon, sabak na kayo, sige, istorya ni mo, madilig ni mo kaya. Pag ingon ng Ginoo, mo declare ta, I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who God says I am. Amen? Amen. Bisa na itong sitwasyon, maingon nga, wakay klaro. No? Di ka angayan, wakay angay. Tanaw yung tapad, o angayan ba? No? Taliwala ng tanan. We keep believing. Amen? Amen. But tinuod lang, as human as we are, pag ang vision bitaw sa Ginoo sa tuwa, ma-confront with our circumstances, with our disadvantages, magpanik ba yata? We start to panic. And usahay, naapunta tendency like Abraham and Sarah, na tabangan na to fulfill ang Ginoo siyang saad. Usahay, di ta kasalig kaayo sa timetable sa Ginoo, sa timing sa Ginoo, natabangan na to ang Ginoo, mutuman siyang saan. No? When sa diyang si Abraham, there was a time when Abraham's vision died. Nga naman, yung sitwasyon is telling him, you're old. So 75 siguro siya, pagtawag sa Ginoo siya, excited ba siya? Siya napanay pag-asa. No? Barin akong wife, pero napanay pag-asa. Sa niabot na siya, 99 years old. O niya, kung pwede pa man siguro milagrohan niyang asawa, ingon siya, actually, ang Bible ingon, she is already past the age of childbearing. Minupose na ba? Ni-pause na ang bisita. Sabi daw, wala na. Huwag ipasagot, wala naging pag-asa. Walang nag-desisyon sila, tabangan na ito ang Ginoo. He became impatient. And through Sarah's suggestion, Abraham decided to help God fulfill his own promise. He had sexual relations with Sarah's slave, maidservant, who bore a son for him named Ishmael. Pero si Ishmael, no, Ishmael is not the son God had promised. Hindi man ang may gisaad sa Ginoo. Ano man, ang gisaad sa Ginoo is really from Sarah. Si Ishmael was the son of Abraham's impatience. Inani magpunta usahay. Nagtuong. Si Abraham, nagtuong pa man, natagaan siya anak. Ani nga panahon. Pero, nangita siya means nga baksin di ay, muna paagi sa Ginoo. Sakto? Naman tayo usahay tendency ko na nagtuong lang kita, we keep believing, pero usahay, atong tabangan ang Ginoo, magbuot-buot ang ato. Hello? Kunya, muna din ang tendency, masakitan na dayon. No? Niasa ko, Pastor, ipaasa review ko. Ibulagan ko, Pastor, okay na lang, no? Basi hindi ayo, kato siya na person is imong Ishmael. Bunga sa imong pagdali-dali. Hello? Kung sa'yo bali sa dali, ilan. Hindi mo dapat na ipagdali. Parang hindi ka mailan. Right? Pero
Pero katong na yung mga trabaho, plaster na, yun na. Yung paabot o second coming. No? Plaster naman. No? Plaster ang ministry. Plaster, no? Dapat na sa di-plaster ang love life. Pero again, ayaw ng padugayan. Hello? So, pero sa time na nahimo siya impatient, it doesn't mean nga atong gugma, no? Tungkol kaya na-fail ka sa atong gugma diya sa Ginoo, murag fail na din sa vision sa Ginoo, no? It's during our time of impatience that we bore Ishmaels. Usahay, no? Para ang uban siguro na failure sa business, isulod ang negosyo niya na fail. Basin dili na mo ay negosyo sa Ginoo para sa imo. Nagbuot-buot lang ka, kaya nagdalit ka, na makanegosyo na. Without even seeking God, kung sa pag-inapat. Hello? Amen? Na magigiandam ang business, no? Huwag kag-ibaw, nagigiandam na business ang Ginoo ba, na mufit yun sa imo. Hindi mo dapat keep believing. Natangtang ka sa trabaho. No, nangimong disadvantage. Pasin ba yung kuhan? Ang tinapulbo ka. Ito. Pasin ba yung nagigiandam mo ng Ginoo sa imo, ang trabaho para gid sa imo. Hello? And your environment, no, na pwede nimong mahimong advantage. So we have to learn to manage our disadvantages and take advantage of your disadvantages. Keep believing. Amen? So let us not try to do God's will with our own way and with our own timetable, because we might be giving birth to our Ishmaels. Hello. Right? Again, when we fail, when things doesn't seem to work, so long as we receive the promises of God sa atong kinabuhi, no, your disadvantages can turn into an advantage. Amen? Ikaduha, ingon siya, so verse 19, Abraham's faith did not weaken, even though at about 100 years of age, he figured his body was as good as dead, and so was Sarah's womb. Ang ilang sitwasyon, they have to come to a point of dying. Unsay po na kayo pasabot? Dapat moabot ka sa punto, in order to take advantage of our disadvantages, we have to come to a point of entrusting everything to God. We have to die to ourselves. We have to die to our circumstances. Abraham had to die. All human, niabot sila sa punto, ipaabot sila sa punto sa Ginoo, that all human effort of the possibility of having a child, mawala ng bitaw, aron ang Ginoo na mag-define. Hello? Naman dapat entrust everything to God. Nga naman, dapat nato saligan, understand and believe that God is more concerned of your potential than your current circumstance. God is more interested in your potential than your current circumstance. When you die to yourself, you stop expecting God to serve your needs. Instead, you seek to serve God's purpose. Abraham and Sarah had to come to a point of dying to themselves and dying to their circumstances, entrusting everything to God. No, dapat niabot sila sa punto that they are no longer expecting God to serve their needs. Niabot sila sa punto that they are now seeking to serve God's purpose. Wala naging pag-asa. Hello? When you are on a moment na hopeless na yun, ayaw ambag sa tulay. Hello? Ang uban, wala man ni literal yun ni sakay taxi, ni hunong sa tungan ambag sa tulay. Dili man literal. Pero ang uban, actually, nag-suicide na sa relationship,
No? Dahil na lang dahil sa relationship, that's suicide. No? It's suicide na sa finances. Advance akong mag-isip, pastor, pos lang na igasto mo na lang idaan. Sayang mo na. They have already given up hope. Right? So, we have to come to kung noon ay mga dagko kay na disadvantages, that is the moment, i-trust na to, ginadala ta sa Ginoo sa level, nga kanang wala na yung ato, para wala na tayo laing kasaligan, dili na yung atong kaugalingon, kundi ang Ginoo na lang yun. Hello? Amen? Huruton bitaw tanan sa Ginoo ang pwede natong saligan? Nadala naman mo sa Ginoo sa level na gihurot tanan sa Ginoo ang pwede nimong saligan? Yan may ngong Lord, wala nang ikuilahin saligan. Ikaw na lang yun. Si Abraham kung si Sarah, naabot na sila sa punto ko, kung anak ang iskutan, wala nang sila ilahin kasaligan. Ginoo na lang yun. You have to die to yourself. You have to entrust everything to God. Amen? Woo. Because the moment na we die to ourselves, that's the very moment that God works. It is in our disadvantages that the power of God is manifested. Kanang patay na ta sa itong gisno, patay na tanan ng atong gisaligan when we entrust everything to the Lord. Isalig na nato tanan. Kung saan po na may pasabot when we die to ourselves and die to our circumstances? Buti pasabot kung patay na kasi mong circumstansya, patay na kasi mong kaugalingon, you are no longer affected, no, whatever is going on with the things around us, with the things around you. Di na ka maapektuhan, way bugas, di na ka maapektuhan. Nga naman, kabalo ka, mura na kag si Abraham, na you've entrusted everything to the Lord. Na I means, nagihatag ang Ginoo sa kuha to produce wealth. I can manage, God will bless these vats, and it will overflow because I'm doing and I'm serving God's purpose. Maubutaan ang dapat nga level. Amen? Na kung naanan, no, when we are confronted with the Byronon, hindi tinuod man, nagaprinda ang ATM. No? Prinda ang ATM, kaya ipalit ko. Cellphone. Pastilan. Usahay na ang sitwasyon kung ginadala na sa Ginoo to a point, kuha na kita laing saligan. Dili siya na. And we learn then to manage and take advantage of those disadvantages. Hello? Amen? No? So, if we are entrusting everything to God, He is also changing us. Amen? Usa sa mga sign that we have entrusted everything to God, no, and that we have died to our circumstance, is when our faith remains steady despite the changing circumstance sa atong kinabuhi. When our faith remains steady despite the changing circumstances sa atong life, that's the moment na makaingon ta, I have died to myself. Kaya usagid sa requirement ni Jesus in order to follow Him, ingon siya, you need to, if you want to be my disciple, you need to deny yourself, take up your cross, and follow me. We cannot actually follow the Lord without denying ourselves. Amen? Kanang i-multiply sa Ginoo imong self, itagaan ka sa Ginoo, multiplying ministry, kanang a vision. You're going to be a leader of leaders. Pero you have to come to a point na wala kay laing saligan. You have already died to yourself. Nga dili na imong kaugalingon nga comfort ang imong gipangita, kundi dili ang accomplishment sa purpose sa Ginoo. Hello? Amen? Kanang willing na ka mo sacrifice for your people, bisan nagko naman ang kita. Hello? Nang willing na ka mo sacrifice imong time despite grabe ka kahago para sa accomplishment sa katuyuan sa Ginoo. Amen? And then dapat ginausabay na sa Ginoo. Through the circumstances, through the disadvantages at ang life, ginausabay na sa Ginoo.
Kaabot kita sa punto that we have to entrust everything to the Lord. So dapat we die to ourselves, we entrust everything to the Lord. We remain steady regardless of success or failure, comfort or stress. We need to die. We need to, yun yung dapat, you need to be dead. Not physically, but die to yourself. Kita na mo patay nga na stress. Wala, no? Kita na mo patay na wala ka? Wala ba? Wala yun. Nga naman, ang patay din na lang ng stress. Ang patay din na lang mawala ka. Hello? Amen? Ang patay kung argabyado, hindi yun na mo retaliate. Hello? Kita na mo patay na nasakitan ng istorya? No? Hindi ko nagpatay na hurt sa gulap. Bangon ko ron. Wala! Hello? Hangtod na naapay mo trigger sa sulod, we need to die to ourselves. Hangtod ka naapay mo trigger sa sulod nato, naapay bitterness sa sulod, we need to entrust everything to God. And then, those disadvantages can turn out to be our advantages. Amen? Hello? Hangtod na mag-iyaw-iyaw pa ka. You need to die. Amen? Saan mo nga mag-asawa ako mayaw-yawan? Kautan na akong asawa. So, and again, a dead man cannot be anxious. That's why Paul says, if I live in Christ. If I die in Christ. Amen. 2 Corinthians chapter 1, verse 8 to 9. Ingon siya, we think you ought to know, dear brothers and sisters, about the trouble we went through in the province of Asia. We were crushed and overwhelmed beyond our ability to endure. And we thought we would never live through it. Naman mo sa punto na grabe yun na pressure, grabe yun na problema, na makaingon ka, di naman siguro kumabuhi, ani. Paul into that, ingon siya sa mga taga-Corinth, ingon siya, you know what, we want you to know, dear brothers, na naisipwasyon sa mong kinabuhi, nga grabe yun nga pressure, we are so overwhelmed, nga naguna-una kami na dili namin mo survive. In fact, we expected to die. Pero na ay resulta. Ingon siya, but as a result, naman dapat, as a result, ingon si Paul, we stop relying on ourselves. Makasurvive pa ako, but during those times, those are the times na ginatudloan na sa Ginoo, not to rely on ourselves, but to trust totally on God. Amen? During our failures, during our lowest times, our lowest moments, it's the very time na ginatudloan na sa Ginoo to entrust everything to Him. To die to ourselves. Amen? Ingon si Jesus sa Luke chapter 9, verse 23 to 24. If you try to hang on to your life, you will lose it. But if you give up your life for my sake, you will save it. You want to save your life? You have to give it up. Hello? Amen? It doesn't mean na dapat boring na itong life, dapat maglisod lang yung tapirmi. No! Sayop na siya ng mindset. Huwag nato ipasabot. Sa panahon sa success, we give glory to God. Sa panahon na magkalisod, we give glory to God. Amen? Wala ko nag-ingon na pinreal ang tawag ikahos kalisod. No! But sa panahon na abundansya, we give glory to God. Sa panahon sa success, we give glory to God. Pero sa panahon po na magkalisod, we also give glory to God. That's dying to ourselves. Amen? We remain on a steady keel. No? Sa atong madago sa kinabuhi. Whether in praises or in persecution and in kanang mga criticism, we had a steady keel. Amen? Last.
Bawal na yung tapad yung nga, uy, hunda na muna-una kang pakyaw. Hapit na mahuman, humana. Umuman kayo, ba yung mahuman, uy, matisi. Sabihin to sila, mura gyapon magadaog sa pakyaw man. Di magyapon kabahinan. Ano lang sa replay. Then last, sa verse 21, he was fully convinced. Tingnan mo dapat, fully convinced. He is fully convinced. Now, he was fully convinced that, wala na nabutan kayo, no? He was fully convinced that God is able to do whatever He promises. Dili na, tuloy lang na, tuloy. Fully convinced yan, sa verse 21. Convinced kayo, taliwala, ganun magpabiling siya na likod. Ganun magpabiling si Abraham na likod despite the disadvantages. Because he is fully convinced that God is able to do whatever He promises. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, even coming here, pag anini mo dire, expectant pa ba ka? Sa gi-invite ka, no? Are you expecting something or depende na lang eh. No? Hello? Sa pagmatali mo kaganina, buntag, excited ba ka na Sunday? Excited pa ba ka na naibuhato ng Ginoo? Convinced ba ka sa imong sitwasyon? Convinced ba ka sa imong ginabuhi na naibuhato ng Ginoo? Dapat na. In order to take advantage of our disadvantages, dapat we yearn for the fulfillment of God's promises. Kung sa yearning, daw natinguha ka, excited ka, you desire it strongly. You yearn for the fulfillment and you will be like Abraham, na taliwala siyang sitwasyon, excited gihapon siya sa katumanan sa saan sa Ginoo. Ang iyang excitement, hindi ko siya. Tiguwang na ko, akong asawa, bako. Pero saan ka nis Ginoo? Excited siya. Saan sa Ginoo yung sitwasyon? Sa panahon nga, doon ay disadvantage. Ako pangunta na. Excited ba ka sa unsay buhaton sa Ginoo? Or ni-give up na kaning kuya ni Lord. It is during those times na ginag-build sa Ginoo imong character. It is during those times na ginag-build up sa Ginoo imong faith. It is during those times, of course, that we can question, Lord, nama ba ka diha? But those are the moments usab na ginalikod na sa Ginoo. Padayon isuod sa pag-desire, pagtikuha. Excited pa ba na Ginoo mo tuman sa iyang saan? Igsoon, kung nasakitan ka kaniadto kay gipaasa ka, abi nimo manguyab po di ay. Na ikaw po lalaki na una kaguyab na mo di pa di ay. Napaasa ka ba? Abi nimo ka gusto na kay mo reply man po no. Replyan nimo good morning, replyan ra kag like. Feeling sa nimo gigarahan na siya nimo kay ni like man. Napaasa ka. And usahay, we treat God like a mere human being. Na mura bitaw, Lord, mutuman ka kasi musahan. So, tiyan na ka-exoman, ang Ginoo dili paasa. Di siya sa parehas sa imong ex. Di siya parehas sa tao na pwede mo fail sa iyong sahan. But Abraham is fully convinced that God is able to do whatever He promises. Amen. Hindi mo dapat, God is able. Amen? Boring na ang Kristohanon nga pagkinabuhi, burden na ang pagpangalagad sa Ginoo. Bisan ang pagmata sa Domingo pagbangon, mas i-prioritize pa nato si Matisi o si Pacquiao pag wala na tayo tinguha, kung dili na tayo excited sa mga saan sa Ginoo. May galing kay Nina karon. Amen. Tingnan mong tapan, congratulations Nina karon. Amen. Kaya nga itong ipanungong sumog, wala na rin.
Amen? Amen. Amen? Dapat excited ka. Every time, every Sunday, kung nag-yearn pa ka sa fulfillment sa saad sa Ginoo, kaya appeal sa saad sa Ginoo that whenever we come to Him, we will be satisfied. Whenever we come to His presence, there is peace. Whenever we come to His presence, there is hope. Every time. Na doon ay mga gatherings like this, dapat excited ka. Amen. Amen? Amen. Na ka nang makamata ka o alas 3. Na nag-almost din na gusto mo balik o tulog, may mahadlo ka, makamata ka alas 9 na. Hindi ba tinuod? Kaganina, after I came home, ganahan ako matulog. May gani kayo na asinit. Sige, sinamok. Hindi ko matulog. At some point, mamalaka ko kung madayunan ko tulog. Kaya basig, makamata ko alas 8 na. Kaya kaganina, I had to wake up 2 a.m. at tuglapu-lapu. Dahil sa group nito alas 3 ka lang sa Manggahan. Hindi itira ng Manggahan. Yung kananan sa Nabi itong inana ka na makamata ka. Di na, naiuban na yun nga, Pastor. Pasensya kay Pastor, nalate ko kay nakatulog, magbubalik. Sa'yo na kayo na, para di ka natulog balik. Ayaw, hindi balik. Sakto? Ayaw, hindi balik. Muslan na nakamata na kagalas 5, nakamata na kagalas 4, kabalo ka na bumubalik at tulog, pag-isong na kagmatang balik, ayaw, hindi balik. Ang problema kayo, maghinda-hinda ang problema. Ang resulta, mali. Kaya kung excited ka igsoon, nagtinguha ka, excited ka, you yearn for the fulfillment of God's promise in your life. No? Excited ka na muduol sa presensya sa Ginoo. Excited ka mubasa ang Bible. Excited ka in gatherings like this. Amen? Wala di ka mali. Amen? Daghan na lain ang tinanawa. Now, wait. Yearn for the fulfillment of God's. That is the key of taking advantage of your disadvantages. Amen? Kaya sa tinoon lang isuon, every Sunday, naagin na yung mga babag. Tinoon na, no? Naagin na yung mga babag. Magalit o daghan ang gason, magapunon, magalit ang tapon ko. Hindi tinoon. Among labanon ron. Ang among labanon, ni kanta sa rumpo. Tinoon, isa ka na sa rumpo. Sa kadaghan ba? Pero ako, ang uban, nagkatag na sa salog. Lingawan mo na yung mga bata kayo magbiba-biba man ng labunon. No? But we have to get to a point na dili dapat, no? Dili na dapat magpatintal pa sa labunon kasi ka naglabiga. Ano man, excited na we yearn for the fulfillment of God's promises. Amen? Amen? Usahin na itintasyon ko yun nga, ayaw niya na lang po namin ito alas 6 na service. Ang resulta, pag-abot ko alas 6, huwag ko kakabantay, nilabay na mong oras because we had a lot of activity alang adlaw, wala ginong kakatungan. Hello? Hindi mo tapat, ma-audio. Amen? Whenever we worship, last night, no? Whenever we worship, excited ba ka to come before the presence of God? Or we are already being silenced by our circumstances. We are already being silenced by our negative thoughts that is telling us, this is religion, that is telling us, kasasala ka, that is telling you na, kapuya niyo. Or excited ka kami ng Lord. Udawal ko niyo, no matter what my circumstances are, I will increase my faith. Amen? Why don't we worship the Lord this morning? Come on, let's worship the Lord. Ask the worship name to please come. Let's worship God. No, let's ask Lord, make me like Abraham. Can we do that? No, and convince dito sa saan sa Ginoo. Never allow the disadvantages of your life to silence you
pag-praise ni mo sa Ginoo. Never allow your disadvantages to silence your praise. Never allow that. Ayaw i-allow ang imong circumstansya, no, dili nakapadaygon sa Ginoo. Let's make this song a declaration. Lord, give me faith. Give me faith, God. I may be weak, but Lord, you are strong. I may be weak, but Lord, your Spirit is strong, working in me. Amen? Kasi ito, naman may weakness, na may disadvantages, but God's Spirit is working in us. Amen? Amen. Amen? Why don't we claim that this morning?